Gustong-gusto ko kasi makauwi na rin na hinahanap na siya nung anak ko, yung bunso, na may sakit daw si mama niya. Baka daw doon na mamatay. Ito na sir yung mas malala, yung ngayon na pang-apat. Kasi sir, may time to na yung anak nung amo niya, tinutukan pa siya ng kutsilyo. 2 bisis po yun. Pag nagagalit yung bata na yun, ang sasabihin, papatayin ay niya kita. May magandang balita po ako. No? Darating na po siya ng Pilipinas next week po, February 27, 2025 po. Maraming salamat po, madam. Tapos dito po sa programa na Tabang Ora mismo. Kung hindi po sa inyo, siguro nahirapan po ako kung saan ako pupunta. Di ko po malaman kung anong gagawin ko. Mabuti po, tinulungan niyo po ako. At nang dumating na ang hinihintay na araw ng pagbabalik ng asawa ni Jonel, agad na pinuntahan naman ni Jonel ang kanyang asawa at hinintay itong makababa ng bus. Hindi na niya nagawang ngumiti, pero ramdam namin ang kaginhawaan nang makita na niya si Jonel. At dito sa lugar na ito na minsan nang iniwan ni Angelita, muli siyang babalik ng mas malakas para maglayag, dala ang pag-asa na muling makabangon muli.